si Bri ay bumabati sa iyo ng happy birthday. Pasensya ka na kung hindi makakapunta si Ninong ngayon dyan sa inyo dahil medyo inuubos si Ninong at baka matsamban si Ninong ng virus. Saka ayaw ng ninang mo na, na lumabas muna ako. Kaya lang pinakiusapan sana ako ng ninang Julie mo na pumunta nga sana dyan sa lugar niya. Kaya lang hindi ko na muna minabuti ko na muna wag pumunta dyan. Kaya ang ginawa ko, pinadala ko na lang yung binigay ng ninang Julie mo. So happy birthday sa iyo, Yang, at naway marami ka pang blessings na matanggap. Tandaan mo, dapat pahalagahan mo yung lahat ng mga taong tumutulong sa iyo, lalong-lalo na sa sininang ninang Julie mo na nagbibigay sa iyo ng tulong sa iyong pag-aaral. Ayan, at saka siyempre laging panatilihin ang pagiging mabait na bata, masunurin sa magulang, at saka ano ka ba yung Bri? Tsaka dapat laging isa puso yung pagiging may mabuting asal na bata, ha? Yan. Tsaka pagbusayan mo pang mabuti yung iyong pag-aaral, at syempre pag-usayan mo pa rin yung iyong talento sa pagdadrums, sa pagkakanta, at syempre pag-aralan mo rin yung paggigitara. Yan. Matutong umiti, Yang. Hindi yung lagi nakasimangot, ha? Matutong umiti at tumuway sa iyong mga fans. Ayan. Happy birthday muli, Yang, at sana mag-enjoy ka. And paikain mo na lang dyan si Ninong at saka si Bri. Ayan. Happy birthday. Love you, Yang. Ingat lagi dyan, ha. Lalo na pagka nagigigs kayo ng papa mo, ingat lagi, okay? Happy birthday. God bless you. Ganon din, pasalamatan mo rin yung lahat ng iyong mga sponsor. Unang-una si Ma'am Julie Martinez ng Kuwait, si Ma'am Gina De La Cruz ng Italy, si Ma'am Oday 2524 ng Germany, si Ma'am Generous ng Japan, si Sir Hernan Porteo ng Pangasinan, at si Sir Vladis TV Official DVGTG ng KSA. Siyempre, pasalamatan mo rin yung mga subscribers, mga viewers, at mga followers mo, yung mga fans mo, dito sa Pilipinas at sa buong parte ng mundo. Meron kang mga fans sa iba't ibang panig ng mundo. Bri, at nahulog pa pala. Pasalamatan mo silang lahat at huwag mo silang kalilimutan dahil sila ang tumutulong sa iyo, sumusuporta sa iyo. At syempre, huwag mong kalimutan na maging mabait sa iyong mga magulang, sa iyong mga kapatid, sa iyong sa buong pamilya mo. Okay? Panatilihin yung magandang asal. Okay? So, happy birthday muli, Yang.